hapon po sa ating mga tagapakinig sa Balibago Hotline. Ngayon po ay ikatatlo ng Nobyembre 2020, Martes po, at gaganapin po natin ang ika isang uh, natatanging pagpupulong ng Barangay Balibago. Simulan po natin ang ating uh, gawain ngayong hapon sa pamamagitan po ng panalangin. Magsitayo po tayong lahat. Ilagay po natin ang ating sarili sa presensya ng ating pong may kapal. Panginoon, maraming salamat po sa abong ito na muli kaming sinamaan sa aming ikaliman put isang pagtitipon. Nawa ikaw po, Panginoon, ang manguna sa bawat desisyon na aming gagawin at tanging kaluhog mo lamang ang manguna dito. Salamat po, Lord, sa lahat ng patnubay, kaligtasan at magandang kalusugan na pinakakalub mo sa aming lahat. Patuloy niyo po kaming gabayin sa, la sa lahat ng aming gawain at maging instrumento sa mabubuti mong gawa. At lahat po ng ito ay tinataas namin sa bugtong mong anak na si Yesus. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Manatili po tayong nakatayo para sa pag-awit ng Pambansang Awit ng Pilipinas. Kapalian.

Para sa pagbubukas ng ating uh, natatanging pagpupulong, ang ating punong barangay, Kapitan Tony Mamac. Okay, magandang hapon po sa inyo lahat. At uh, Mr. Secretary, pakitawag ang mga pangalan ng mga kasapi ng konseho ng Barangay. Narito po ngayon, pag tinawag pong pangalan niyo, magsabi po. Uh, Kagawad Abel T. Reyes kagawad Fernando A. Yambao, kagawad Arnold J. Ibay, kagawad Joel C. Okop, kagawad Leonardo C. Nekdao, kagawad Carlito M. Marcos, kagawad Jennifer B. Balahadja, wala pa po siya, SK Chairperson Lainali G. Aliwalas, at ang ating Barangay Treasurer AJP Agudo. Mr. Chairman, nandito rin po ang mga contact tracers ng DILG. Uh, si Ms. Rufa May Pangilinan. Si Mr. Joshua Domingo. Mr. Jerome Machon. Si Jessa Gachalian. Melody uh, Glemento. Harold. Glenyo, uh, Joy Reyes-Norin, uh, Mahid Makal, at saka si Grace Boras. Diba? Andito rin po ang ating uh, environment officer si Ginoong Manuel Tolentino at ang ating dating kagawad, at si kagawad Haron Texon. Uh, andito na rin po pala uh, si Kagawad uh, Jennifer Balahadja. Mr. Chairman, lahat po ng kasapi ng Sangguniang Barangay ay naririto po para sa ating natatanging pagpupulong. Palibago Barangay Council in session. Informational matters and incoming correspondence, Mr. Sec. Informational matters and incoming correspondence, una. DILG Memorandum Circular No. 2020-143, dated October 27, 2020, entitled, Revised Guidelines on the Manila Bay Cleanup, Rehabilitation, and Preservation Programs, Local Government Units Compliance Assessment. Okay, itong uh, DILJ Memorandum na ito, itong programa ng ating National Government, pertaining to the preservation and clean up ng uh, Manila Bay ay matagal nang inalunsad ng pambansang uh, pamahalaan at uh, uh, kasama dito at may mga obligasyon dapat gawin at responsibilidad ng mga lokal na pamahalaan na kung saan ay uh, may mga kailugan tayo na umaagos papuntang Manila Bay kung mapapansin ninyo halos ang Manila Bay ay nung unang panahon ay uh, kumbaga ay anuran o tambakan ng mga basurang nang gagaling mismo sa mga lokal na pama, sa mga ilog na nasasakupan ng iba't ibang mga lokal na pamahalaan at hindi ito magandang tingnan dahil uh, ang Manila Bay ay nasa sentro ng uh, uh, capital of the Philippines ang Metro Manila at uh, nakikita na lahat ng basura ay doon naiipon lalo na kung meron mga bagyo uh, at iba pang mga kalamidad. So ang ating pambansang pamahalaan ay naglunsad ng isang programa na kumbaga ay babaguhin o i-rehabilitate at ipipreserve no? ang uh, dakong yon ng Manila, ang Manila Bay para ito ay maging kaaya-aya, magandang tingnan para sa lahat. At uh, maliban dito, naglunsad din ng maraming programa ang ating gobyerno, lalo na la particular sa clean up no? na kung saan ay uh, hindi lamang ang lokal na pamahalaan ng Manila kung hindi kasama na rin dyan yung iba't ibang ahensya ng gobyerno Uh, na nagtutulong tulong para tuluyang uh, malinis at pagandahin ang Manila Bay. At uh, kamakailan lamang ay uh, ginastusan ng malaking halaga ng ating pamahalaan at nilagyan nila ng mga dolomite sand para nga lalong gumanda ito. Ngunit hindi maatim ng pambansang gobyerno 'yong hadikain o kagustuhan na uh, mapanatili na maayos at maganda at malinis ang Manila Bay kung walang kooperasyon sa lahat ng mga lokal na pamahalaan lalo na dito sa gitnang Luzon uh, dahil ang mga kailugan natin dito sa Arngeles particular nanjan ang Abakan River na kung saan ay Uh, Umaagos yan, ano, papuntang San Fernando, dadaan ng Minalin, papuntang uh, Makabebe, uh, dadaan ng Bulacan, Hagunoy, hanggang sa lalabas yung uh, agos ng tubig na yan kasama ang mga basura patungo doon sa Manila Bay. So, uh, sa hanay ng lokal na pamahalaan, lalo na dito sa atin, sa Barangay Balibago, Meron tayong responsibilidad dito na wag na nating paabutin pa ang mga basura na nang uh, umabot doon sa Manila Bay. kanya nga uh, uh, naglunsad na tayo dito ng mga naunang uh, programa natin yung paglilinis ng uh, ng ating uh, Balibago Creek. Uh, na regular tayong naglilinis diyan na at tinatanggal natin ang mga basura. So ngayon ay uh, gumawa uli nag-revise ng guidelines ang uh, programa at ito ay ating susundin. Kailan lamang no nakaraang linggo ay nagumpisa na tayo dito yung clean up drive natin sa buong barangay na kusaan ay uh, kasama natin ang lahat nung Sabado no kasama natin ang lahat ng ating mga manggagawa pangunguna ng ating mga barangay kagawad, ang ating mga SK kabataan at lahat ng mga volunteer organizations. So itutuloy-tuloy natin 'yan. Ang environment uh, team natin sa pangunguna ni Manuel Tolentino ay uh, uh, handa at uh, uh, aral sila, no? Uh tungkol dito sa pangangailangan at para sa akin, maski na nanjan o wala ang Manila Bay, talagang obligasyon nating mga nasa lokal na pamahalaan, lalo na sa hanay ng mga barangay na panatilihing malinis ang kapaligiran, panatilihing malinis ang ating mga kailugan nang sa ganon ay uh, makita natin na uh, ang magandang kalikasan para sa lahat. So, dito sa memorandum na ito ay tuloy-tuloy pa rin tayo at uh, hinihingi ko ang partisipasyon ng lahat uh, ng ating uh, mga kasamahan pati ang ating mga mamamayan na makibahagi dito sa programang ito. Kanya nga, nung ako'y bagong kapitan, uh, wala pa man itong usapin tungkol sa rehabilitasyon ng Manila Bay, naglunsad na tayo ng isang advokasya para sa kalikasan. Ito yung kalinisan gawing kaugalian. So itutuloy-tuloy natin yan. No? Okay, next. Pangalawa, DILJ Memorandum Circular No. 2020-144, dated October 27, 2020, entitled, Support to the Nationwide Missiles Rebellion oral polio vaccine immunization campaign as part of the critical health intervention of the Department of Health. Region 3 schedule will be the whole month of February 2021. So yung ating chairman ng uh, Health, ano, Kagawad Bong Reyes, ay inaatasan dito na uh, regular na magkipag-ugnayan sa health center natin tungkol dito. Alam nyo, napaka-importante nito dahil uh, kung matatandaan niyo, may mga panahon dito sa ating pambansang pamahalaan, nagkaroon ng issue tungkol dun sa dengbaksya na iba't iba ang sinasabi uh, pero nauwi lamang ito sa politika. No? At uh, natakot ang mga tao dahil lang lumabas na mga balita noong unang panahon, noong mga panahon na yon, ang deng siya daw ay siyang sanhi kung bakit maraming namatay ng mga kabataan noon. So, tumanim sa kaisipan ng uh, mga Pilipino uh, itong uh, takot na ito at uh, marami na ang hindi nagpapabaksin uh, para sa kanilang mga anak na kung saan ay biglang bumalik-ulik ang polyo matagal nang wala ang polio. Nakontrol na yan. Pero magmula nung uh, nahinto o natakot ang mga mamamayan natin na pabakunahan yung um, mga kanilang mga anak dahil do sa issue nitong dembaksya na ito, may mga uh, may mga lumitaw na suliranin o problema sa ibang dako ng Pilipinas na kung saan ay muling lumabas, no? Muling lumabas at nagkaroon ng mga kabataang na popolyo o taong na popolyo. At uh, hindi lamang polyo ang vaccination o immunization na gagawin natin, kundi pati na rin yung uh, para laban sa measles, no? So, ang uh, Region 3 ay naka-schedule tayo sa buong buwan ng February 2021 na kung saan ay Uh, susuportahan natin ang uh, una uh, pagtalima o pagsunod sa kautosan ng DILG Memorandum Circular Number no. 2020 Pangalawa, full support natin sa Department of Health sa pamamagitan ng ating uh, City Health Office at ng ating uh, Rural Health Center Number no. 4 So inaasahan natin na uh, may intindihan siguro sa paliwanag ko na lahat tayo na nandito ay umpisa na nating ipaliwanag sa ating mga mga pamilya, kamag-anak, kapitbahay, kaibigan na importante itong uh, nationwide uh, measles rubella rubella at oral polio vaccine immunization para sa lahat no so sa February 2021 ay uh, kailangan lahat ng kailangan mabakunahan nitong measles at uh, polio ay pabakunahan natin. Pangatlo po, DILG Memorandum Circular number 2020-145 dated October 27, 2020 entitled Continuation of Road Clearing Operation from November 16, 2020 to January 15, 2021. So bago pa sumabit nitong pandemya na to ay uh, uh, marami na tayong inisyatiba na ginawa uh, sa pamamagitan ng uh, pag-pagsunod sa mga sa memorandum uh, circular memorandum ng DOH na kung ay kailangan ang mga daluyan ng sasakyan at daanan ng tao ay ibalik sa kanila. So napansin natin dito sa ating syudad, sa ating barangay, na meron tayong mga mamamayan na uh, nagtayo ng mga illegal structures at talos sakupin na yung mga daan. Uh, sinakop na yung mga walkways na dapat ay daanan ng mga tao. Ang walkways ay para sa tao ang daan ng ang mga road roadways ay para sa mga sasakyan. Pag ang isa dito ay sinakop mo, uh, magbibigay ito ng panganib, lalo na kung ang walkway. Sinakop nila, ang tao dadaan sa daan. Dumadaan ang sasakyan at nandun din ang tao, posibleng magdulot ito ng panganib. Kanya, uh, nagkandak tayo ng clearing operations. Actually, hindi lang clearing operations ang ginawa natin dito. Kung hindi ayon sa pagsunod natin sa DILG memorandum nung una ay uh, ire-recover natin ito. At hindi lang recovery. Kailangan ilagay natin ang mga pangalan ng bawat street uh, dito sa atin. At ginawa naman natin 'yon siguro sa buong Pilipinas o dito sa gitna ng lison, tayo lang ang gumawa na pagkatapos nating i-clear sa mga illegal obstructions ang mga daluyan ng sasakyan na daanan ng tao ay inayos pa natin ang mga kanal, no? At pagkatapos noon, kini natin, ibinalik natin yung mga signages, mga street signs. Napaka-importante ng ginawa natin na ito. Dahil una, para sa mga sasakyan, luluwag ang ating mga daan. Pangalawa, yung ating mga mamamayan ay hindi na sasakupin o hindi na dadaanan ang mga daluyan ng sasakyan. Pangatlo, pagka ang isang bisita natin dito sa Barangay Balibago pupunta sa isang lugar, minsan matagal o mahirap niyang hanapin kung saan nakatira yung kanyang kaibigan o papasyalan. Misa naman, uh, may mga sulat galing sa post office na dadalhin, i-deliver ide sa ating mga mga kabarangay, ngunit nahihirapang makita. Misan, may mga darating na mga sulat galing sa mga pambansang ahensya ng gobyerno, sa BIR, sa Department of Justice, magsaserve sila ng mga summons, hindi nila makita ang bahay dahil sa kakulangan ng gabay doon sa pangalan ng mga daan. Kanya nga uh, isa yan sa pinagdiinan na ginawa natin na kusaan ay pagkatapos maklear, na restore, na claim, nilagyan natin ng mga pangalan ang mga daan. Napaka-importante nito. Dito sa bagong DILG Memorandum na ito ay inuutusan na tayo na muli nating ilunsad itong road clearing, uh, restore, restoration ng mga walkways, ayusin ng mga kanal, i-recover natin ang mga daan, at pagkatapos lagyan natin ng mga pangalan. Kanya yung pong mga nakikinig ng mga kabarangay natin dito sa Barangay Balibago, wag uh, huwag po kayong magagalit sa mga nanunungkulan dahil ito po naman talaga ay kailangan gawin, no? Uh, unang-una, yung pong karamihan sa mga naglagay ng illegal structures, uh, unang-una, hindi mas sila talaga taga-barangay Balibago, no? Uh, nangungupahan, dinagdagan lang nila ng daan ng uh, struktura. Uh, yung mga nagtitinda sa daan, ayaw naming maudlot ang tinda niyo, Pero ilalagay lang natin sa tamang lugar yung mga... Uh, mga naghahanap buhay sa ating mga lansangan. So, sa lahat ng mga nanonood po ngayon ng mga kabarangay namin, asahan po ninyo na uh, ito pong darating na linggong ito ay uh, magmula ngayon, no? Ay magpapalibot na po ako sa ating uh, uh, una, yung ating uh, chairman ng infrastructure, si Kagawad uh, Yambao, kasama ang environment uh, uh, officer natin, uh, kasama yung maintenance officer natin at saka yung member ng committee ng uh, infrastructure ay muli na silang iikot sa buong barangay para tingnan kung alin pa yung mga naiwan na trabaho natin. Uh, dahil sa pandemic, natigil tayo sa clearing operations. Pero itutuloy-tuloy na po ito magmula November 16 hanggang January 15 at pagkaraan niya ay magsasubmit tayo ng report uh, sa DILG, Department of Interior and Local Government tungkol doon sa mga pagpapatuloy na ginagawa natin para sa clearing operations ng ating mga daluyan ng tao, daluyan ng tubig, daluyan ng daan at mga pangalang inilalagay natin sa ating mga street. So, yung mga tao po na tatamaan nito, huwag po kayong magalit sa amin. Ano? Uh, yung po talaga ang dapat nating gawin. Yung hindi natin pag-aari, kagaya ng walkway, kagaya ng daan, huwag po ninyong pakialaman para sa mga mamamayan po yan. Para sa publiko po yan. Okay? Pang-apat po, commencement of DPWH-initiated project on the construction of a two-story multipurpose building barangay hall annex in the space currently occupied by the Hadrian Extension 3 daycare center of Barangay Balibago. So ito ay bunga ng ating kasipagan na makipag-ugnayan sa mga halal na national na ano sa mga national mga pulit mga kaibigan natin na nasa posisyon sa pambansang pamahalaan na kung saan ay nabigyan tayo dito ng 3 million pesos. No? At ang 3 million pesos na ito ay ilalagay natin uh, hindi man lupa ng gobyerno pero nakiusap tayo sa may aru, ay, ari na iusuprak natin at dyan natin itatayo. Actually, nakipag-ugnayan na sa atin ang Department of Public Works and Highways ay at uh, uh, uumpisa na supposedly yung nung, ka, ngayon, nung lunes, kahapon kanya lang holiday yung construction ito. Ito ay ilalagay natin doon sa Adran 3 extension. Uh, meron tayong inilaan na mga 100 square meters doon. Bali, ito ay uh, extension ng ating barangay uh, doon sa lugar na yan na kusaan ay pwede rin tayo mag-opisina dyan at ah uh, uh, para maituloy natin yung mga ibang programa natin. Una, uh, naglunsad tayo ng organic rehabilitation program dito sa barangay natin para doon sa mga drug uh, dependents, no? Wala tayong bahay, wala tayong wala silang pwedeng masilungan. Kaya 'yan pwede nating gamitin 'yan. Pangalawa, yung ating mga street children's na children at risk o yung mga children in conflict with law na kailangan nating i-reform, <coughs> baguhin. Uh, kailangan natin ng housing facilities para sila ay mapagbago natin at kumandaan ang kanilang direksyon sa buhay. So, napaka-importante nitong facility na ito. Multipurpose ito. At pwede rin natin gawing uh, lugar uh, para doon sa mga ibang uh, programang ilulunsad natin kagaya ng mga programang uh, ibinibigay ng TESDA uh, para sa ating mga mamamayang walang trabaho. So ito ay mag-uumpisa na at uh, ito ay uh, matatapos ng 60 to 70 days. Uh, pinabago ko lang yung design kasi para siyang apartment sabi ko sa kanila ang gawin natin dyan ay yung isang gusali na may semblance ng gobyerno so dapat institutional ang design niya hindi yung para siyang apartment lamang no kailangan may semblance of government yung disenyo at construction ng building na multipurpose na yan. Okay? Privilege time. Okay. Uh, meron bang gustong magsalita? Wala. Go ahead. Calendar of business for the day. Third reading and final reading of the proposed ordinances, number one, draft ordinance number three series of 2020, and ordinance enacting the revised Barangay Balibago Revenue Code of 2020, and for other purposes. For uh, four weeks, pinag-usapan na natin ito, ano? So, uh, kailangan pa ba nating basahin bawat provision ito na, na pag-usapan na natin lahat at na uh, ayos na natin. So, any motion for the approval? Upon motion of uh, Kagawad uh, Makoy, duly seconded by Kagawad Bong Reyes, Kagawad Yambao, Kagawad uh, Ibay, Kagawad Dokop, Kagawad uh, Bong NSK, uh, abstain si Kagawad uh, uh, Bulipasyo the ordinance number three series of 2020 an ordinance enacting the revised barangay balibago revenue code of 2020 and for other purposes is hereby approved first reading of proposed resolution and ordinances number one draft resolution number 177 series of 2020 resolution directing all barangay officials XO, proc leaders for the continued implementation of the presidential directive pursuant to dilg memo circular NUMBER 2021-145 dated october 27 to clear roads and sidewalk of illegal obstructions nuisances and any other structures erected along or standing on made immovable or otherwise that impede Safe and convenient passage through public roads and sidewalks starting from November 16, 2020 to January 15, 2021. Prior to approval, uh, additional uh, guidelines Chairman Infrastructure uh, Direct, Coordinate uh, to all PUROC leaders and EXOS for them to conduct inspections. And recommend uh, all illegal structures within their territorial jurisdiction. Okay? Para maging mabilis ang identification natin. Gamitin natin lahat ng mga proc leaders natin. Pero, uh, uh, just a reminder, uh, kung kalaban sa politika at hindi naman siya nakaka-impede, doon sa safety ng ating mga walkways or mga sasakyan, let us not use this resolution for political purposes. Dapat pantay-pantay ang pagtingin natin sa lahat. Kakampi natin or kayo mismo, mga barangay konsyal, kung meron kayong mga pag-aari na in violation dito sa mga memorandum sa DIRG pertaining to illegal structure, mag-umpisa na kayong magtanggal nito. Right? Mapapahiya kayo pag ako nag-lead niyan, ako mismo magtatanggal ng mga illegal structures ninyo, mapapahiya tayo, mapapahiya kayo. No? So, ako, nakikiusap ako sa inyong lahat. Ah, uh, uh, kagawa dokop, yung purok, kung saan ka nakatira, pinakamarami pang illegal structures yan. No? So, Uh, coordinate also with uh, Kagawad Yambaw. Uh, pasyalan niyo yung lugar na yan at uh, tanggalin natin yung mga illegal structures dyan. Kailangan meron kayong dalang barangay resolutions and DILG memorandum. Uh, Magpakopya kayo nito. Bigyan natin ng kopya yung chairman sa lahat ng members niya and all pork leaders para pagka merong mga residente tayo na matitigas ang ulo, ipakita nyo yung memorandum. Okay? Pagka naman lumalaban at ayaw kayong pahintulutan, uh, we will coordinate with the police station commanders para magpadala ng tao doon and to assist us in the demolitions of illegal structures. Okay? So, naipaliwanag ko na ito kanina. So, any motion? for the approval of Barangay Resolution number 177 series of 2020 upon motion of Kagawa uh, Bong Reyes duly seconded by Kagawad uh, by all the members present of the council uh, resolution number 177 series 2020 hereby approved Item number two, draft resolution number 178, series of 2020. Resolution directing all barangay officials and employees, street sweepers, solid waste management task force, and all support group to actively participate in the conduct of weekly Saturday cleanup drive of barangay roads, sidewalk, and water drainage, as well as the disinfection of barangay offices and public places within the jurisdiction of Barangay Balibago, properly observing the revised guideline as prescribed under DILG memo circular number no. 2020-143, dated October 27, 2020, and the existing COVID-19 health protocols. Okay, now we will see this. This pertains to our advocacy. na kalilisan gawing kaugalian. Okay? Any motion? Upon motion of Kagawa Dibay, Julie seconded by all the uh, members of the Barangay Council present. Uh, resolution number 178, Series of 2020 is hereby approved. Third item in the agenda, Draft Resolution number 179, Series of 2020. Resolution authorizing the Barangay Council of Barangay Balibago to provide assistance to RD Polycarpio and Company Incorporated in the implementation of the Compromise Agreement, particularly the earmarking to the respective persons or dependents of parcels of land pursuant to the approved and final decision of the Regional Trial Court Branch 57, Angeles City, in the case docketed as SCA. Number 14 485 entitled RD Policarpio and Company Incorporated versus A Santos Homeowners Association et al. Okay this pertains to the uh, kaso no between uh, Policarpio and Company versus A Santos Homeowners ano yung mga nakatira doon na kusaan ay natalo natalo yung homeowners uh, mga tao doon at uh, there was an order coming from the uh, uh, decision of the uh, Court of Appeals for all those uh, persons illegally occupying and constructed uh, yung mga bahay nila doon sa area na yan to immediately demolish, vacate, and surrender yung lupa na yan To the RD Polycarpio. So, this was a decision made uh, by the uh, Court of Appeals and uh, Polycarpio and Company. I uh, naga motion to sa Branch 57 for a writ of execution, which was granted by the uh, uh, executive judge. Uh, of branch uh, of Angeles City. So uh, sa loob nito may mga nakipag-compromise agreement na. I think there there were 162 uh homeowner na nakipag-compromise na to the owner of the lot uh, 161 families Executed the compromise agreement with the property owner to self demolish and peacefully vacate the aforesaid property uh, through the intervention of the court. So, doma ito ng korte. Mas sa atin dito. We cannot question that because this was already a settlement executed by the 161 families with R.D. Poricarpio through the uh, court. So ngayon, uh nag-request ngayon ang uh, ang uh, Punicarpio and Company through a letter sa atin na uh, na tayo, puntahan na natin itong mga mga 161 families na ito, alamin na natin sila because after na makita natin sila kung nandoon pa sila or whoever is occupying doon yung bahay nila ay uh, magkakaroon na tayo ng distribution of lots doon sa uh, doon sa kadena ng kristal ano yung 161 families para maging maliwanag sila ay nakipag agreemento na sa may-ari ng lupa sa pamamagitan ng korte papil o ng uh, ng korte. Uh, so hindi natin kayang pigilan nito dahil may order ang korte para sa kanila. Ngayon, yung ayaw na magipag cooperate o hindi nakipag-compromise agreement sa korte, hindi naman natin sila sapilitan di kung ayaw nilang umalis, huwag silang umalis. Kanya lang pag nag-execute ng demolition at siya na approve na may writ of execution na 'yan, baka hindi na sila maisama dito sa programa na housing facilities na ibinibigay ng National Government through the uh, social uh, social housing financing corporation na isang subsidiary ng isang ng ating pamahalaan na kusaan ay magtatayo sila ng 279 units uh, dito sa Kadenang Kristal. And also I coordinated already with uh, the office of the City Mayor ng Mabalacat. Uh, uh, isasama na nila itong actually na isama na ito doon sa MOU na ginawa ng City of Mabalacat and the uh, HACHI, yung Social uh, uh, Housing Financing Corporation. Nagkaroon na sila ng MOU. So isasama na doon yung 161 families na yan na nakasama, no? Ngayon, yung iba na naniniwala sila na na yan ay hindi matutuloy, hindi natin inaalis ang kanilang kapaniwalaan sa kanila yon. Yon ang kanilang paniwala, ginagalang natin yon. wala tayong magiging problema doon. Basta ang tutulungan lang natin dito ay yung 161 families na nakipag-agrimento na sa korte, asa uh, sa may-ari na lupa sa pamamagitan ng korte. At uh, yun ay legal na legal. So, ang susunod na hakbangin dito ay una, uh, titingnan natin yung 161 families ayon doon sa uh, decision ng court. Nandun ang mga pangalan nila. Uh, titingnan natin kung nandyan pa sila, uh, sino nakatira sa bahay nila. At pagkatapos noon ay uh, isusunod na natin yung uh, distribution, no? awarding of uh, lots uh, doon sa kadenang kristal para sa kanila. Yung nag-oppose, at ayaw, wala tayo, ginagalang natin sila. Ah uh, nasa kanila 'yon. Kung ayaw nila, wag nila. Pero yung gusto at uh, nakasama na doon sa compromise agreement ay yun ang tutulungan natin. Ngayon, uh, merong mga iba tayong kabarangay na kagaya ng mga nakatira doon sa danger zone dito sa Balibago Creek na lahat naman yan ay informal settler, nakipag-ugnayan sa atin nung huling meeting dito ng Homeowners Association, 31 families yung gustong sumama. So, kung ayaw nung mga nandyan, total, hindi naman sila subject doon sa compromise agreement, edi yung supposedly na matitira na mga units, ibigay natin sa kanila. At yung ibang mga tatamaan nitong development na magaganap sa atin yung pagko-construct uh, elevated north railway uh, sa ibaba niyan ay maraming mga informal settlers din ng tatamaan Pagka nilunsad na yung uh, construction niyan tiyak magigiba kasi bago magtatayo ang north railway i-clear nila yung dadaanan ng release ng tren so kawawa naman yung ating mga kabaranggay, uh, nakita naman natin pagka nagkaroon ng mga demolisyon, uh, lalo na yung may mga order na ng korte, wala talaga tayong magawa. Pero nakikita natin ang resulta nito. Nasa mga daanan lang sila. Hindi malaman kung saan sisilong. Kanya nga ako, nung umpisa pa ito, nakiusap ako sa may-ari ng... Uh, lupa na ayaw ko ng demolition, gagawa tayo ng inisyatiba, maghahanap tayo ng paraan kung papaano natin malulutas ang problema nitong mawawalan ng bahay na ito. At tayo naman ay pinalad nung tayo'y nagpunta sa Davao, may nakilala tayo doon na na tumulong sa atin. Kanya ito ay nailunsod na, no? Uh, ang ang target dito ay maitayo ito uh, itong darating na January kasi inaayos muna yung mga documentation so gagawin ng January, February, March, April pwede nang lumipat yung mga nakipag-compromise agreement at yung kung sino pa ang may gusto na pupunta at mag-a-avail nitong programang ito na malaki 44 square meter up and down mura lang ang babayaran. Kesa sa ikaw ay umuupa ng isang maliit na kwarto, sama-sama na doon, tulugan, kitchen, at saka sala, sa haligang 5,000 piso, eh doon ka na. At least may sarili CR, may sariling kwarto, may sariling sala, at uh, pagtsagaan mo lang na bayaran, darating ang panahon, sa'yo yung lupa at bahay, mawala ka man sa mundo, alam mo, may titirahan na sarili nilang lupa at bahay, yung mga iiwanan mo sa mundong ito. Yun lang ang purpose natin. At uh, yung mga 161 na yan ay kasama din sila doon sa mga privileges na, na pinakiusap natin. No? ah uh, marami sa kanila ang 142 ang nakakuha na ng tikpa 5,000 pesos at yung mabibigyan pa uli sila ng another 5,000 pesos at kung uh, ay ide-demolish na dahil nakaredy na yung lilipatan ay uh, tutulong ang may ng lupa na magpapadala ng mga sasakyan para tulungan sa paglilipat yung ating mga kabaranggay. no diyan sa A. Santos so yun ang kwan nito. yun ang uh, yun ang uh, buod ano Yun ang laman ng resolution naito. So any motion for the approval of resolution number one seventy. Upon motion of Kagawad Joe Velocop, duly seconded by all the members of the council, resolution number one seventy nine series of twenty twenty is hereby approved. Item number 4, draft resolution number 180 series of 2020, resolution authorizing the realignment augmentation and utilization of 2,150,000 pesos from the 20% of the annual internal revenue allotment for development projects in view of the coronavirus disease. 2019 or COVID-19. Actually, yung uh, 20% natin, no, uh, noong pagdating ng uh, ng uh, pandemya na to, hindi naman tayo nakaredy. And Even the national government, hindi talaga ready dito, no? Ngunit binigyan tayo ng authority ng national government uh, na gamitin ang bahagi ng 20% development pan natin for for 2020. At uh, nagawa nga natin 'yan dahil napakarami nating mga mga ginawang uh, ayuda uh, para doon sa mga tinamaan, ano? Hindi naman natin mabibigyan ng ayuda yung mga tao, kundi natin gagamitin itong mga perang ito. At yung pera na 'yan uh, nagkataon na ang malaki ay nandun sa 20% development fund. So Uh, yung 2,150,000 pesos ay actually maliit pa nga yan eh dahil marami pa tayong mga nagastos. Can you imagine na uh, almost 17,000 relief goods ang naipamigay natin. Almost 1,000 parents ang nabigyan natin ng uh, gatas para sa kanilang mga anak. Napakarami natin biniling mga gamot Uh, hanggang ngayon, bumibili pa tayo mga vitamins na ibinibigay natin sa mga tao. Meron pa tayong ginawa dyan if you will still remember na dahil walang trabaho talaga, lockdown, yung mga senior citizen na wala na mga nabuhay at saka yung mga, mga solo parents na natigil ang nabuhay at wala na may pakain sa mga anak nila. So nagkaroon tayo ng initiative dito na yung lutong ulam. And I know lahat kayo ay bahagi nito including the SK at uh, pinangunahan ng ating mga mga tigasing kabataan no astig ng balibago yung repacking nito. So ngayon ay for purposes of liquidation para maging maayos ito ay kinakailangan na magkaroon tayo ng isang resolution dito. Kulang pa yan, yung 2.5 million na nagastos natin na yan, actually. But these are parts of the uh, 20% development fund na kung saan ay ginastos natin. So, any motion for the approval of uh, draft resolution number 179? Upon approval of Kagawad uh, Ibay, duly seconded by Kagawad Andu Yambao, and all the members of the council present, Uh, resolution No. 180, Series of 2020, is hereby approved. Additional Agenda, Item No. 5, Draft Resolution No. 181, Series of 2020, Resolution requesting the City Mayor, Crisostomo C. Garbo, through the Sangguniang Panlunsod of Mabalakat City, Pampanga, and the Barangay Council of Barangay Sapang Biabas, for the reclassification of parcels of land, covered by transfer certificate of title number 045 12123 located at Kadenang Kristal Sitio Balaba Barangay Sapang Biabas from agricultural use to residential use to be utilized by the Social Housing Finance Corporation additional po ito so ito yung sinasabi ko sa inyo no uh, uh, the, the, the program cannot proceed unless otherwise yung lilipatan nila ay still agricultural pa rin ang use niya. So there is a necessity for this agricultural land to be converted into a residential. Kanya nga uh, gawa tayo ng isang resolution requesting uh, Mayor Garbo for the uh, uh, conversion from agricultural to residential, yung facility. Actually, uh, nung Sabado, Merkules sa Sabado, magkasama kami ni Mayor Garbo at napag-usapan namin yan. Actually, yung kanyang uh, housing program rin, uh, which was approved also by uh, the social housing uh, authorities, uh, dun din sa Kadiyan ng Kristal ilalagay. Dun din sa Kadiyan ng Kristal. So, I told him na, isama mo na yung paglilipatan. Kakapit bahay naman sila diyan. Uh, yung magagaling na nagipag-compromise na 161 families. Uh, sabi naman niya, yes. But to make it more formal, para hindi naman maganda, and uh, para lahat ng aksyon natin is properly documented, I opted, we opted na gawa tayo ng itang resolution addressed to him. So, any motion? Upon motion of Kagawad uh, Marcos, duly seconded by all the members of the council present, resolution number 81, series of 2020, is hereby approved. Other matters. Item number one, updates on the COVID-19 cases in Barangay Balibago as of November 2, 2020. Okay, para sa pangkalahatang kaalaman ng lahat ng mga taga-barangay natin, ano? Ah, lahat po ng total COVID cases natin sa buong barang barangay Balibago ay 124 magmula nung ito ay magkasama, ah, mag-umpisa. Mag Ang active case po natin ngayon ay actually, hindi 23, 20 na lang kasi may mga nakaupo, nakauwi na. So, dun sa 20 na yan... Yung sampo, hindi po talaga mga taga-barangay Balibago, care of Angeles City Tourism uh, Office yun. Ito yung mga pakalat-kalat sa daan na inipon ng ating uh, city government. Pero naitala dito sa barangay Balibago. So total, yung active cases natin dito sa barangay natin na talagang uh, bona fide at active resident, ibig sabihin, yung bonify dito talaga natitara, dito bumuboto o yung, at saka yung mga nanunumpahan lamang ay nasa sampu na lamang, sampu na lamang, no? At uh, ang uh, total deaths natin ay pito. At ang total recovery natin mas marami sa 94, alos uh, sa daan na ang total recovered natin dito. So yan po yung uh, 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 kasalukuyang kalagayan ng Barangay Balibago sa usapin ng COVID-19. Uh, although nakikita natin na uh, nakaka fully recovered naman ang majority ng uh, napapagalaman na nahawaan nito uh, ay hindi pa rin tayo dapat mag uh, mag-relax. Uh, uh, hindi pa rin tayo dapat magtiwala at dapat ay lalo tayong maging masigasig at uh, uh, maging uh, compliant ano sumunod doon sa mga kasalukuyang ipinaiiral ng uh, pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng DOH at ng ating siyudad uh, sa pamamagitan ng ating City Health Office na kung saan ay Uh, patuloy pa rin nating uh, uh, susundin ang lahat ng mga gabay o mga alituntunin na gusto nilang ipairal sa lahat ng barangay, particular dito sa ating barangay Balibago. Na una, simpleng-simpleng, uh, kayang-kayang gawin. Una yung pagsusuot ng face mask, pagsusuot ng face shield, Palagi ang paglilinis ng mga kamay, umiwas sa mga mataong lugar, at uh, maging malinis sa ating pangangatawan. So, yun po ang mga pinaiiral na mga alituntunin para hindi ka makahawa kung ikaw ay nakasuot ng face shield o face mask o hindi ka mahawaan kung yung mga nakakasalamuha mo ay meron ding suot na face shield o face mask, no? At uh, kailangan po natin gawin lahat ito. Huwag tayong magkumpiyansa na bumababa, uh, na parang normal na lang sa atin ang COVID, uh, baka po tayo malasin pag tayo ang dinapuan yan. Marami ang maswerte, pero uh, tandaan natin, uh, hindi lahat sinuswerte, no? Tayo dito sa Barangay Council ay hindi tayo sinuwerte nung uh, uh, may isa na nawala sa atin. So, kailangan ay ayusin at uh, ipagpatuloy natin yan. So, yung mga kabarangay po namin ay uh, patuloy po kaming sa hanay ng uh, inyong kapitan at ang Barangay Council ay patuloy po kaming... Uh, gumagawa ng mga paraan para nang sa ganun ay may iwasan natin ito sa pamamagitan ng mahigpit na pagpapatupad nitong mga uh, basic public health protocols natin. So, ulitin ko, panatalihin, malaging magsuot ng face mask, magsuot ng face shield, maghugas ng kamay, umiwas sa mga matataong lugar at panatilihing malakas ang ating pangangatawan. Isa pang pakiusap sa lahat ng mga taga-barangay natin na kung merong kayong nababalitaan na kapitbahay ninyo, na kapitbahay ninyo na, na inuubo, nilalagnat sa mahabang panahon, isang linggo, ay i-report ka agad sa ating Barangay Health Emergency Response Team uh, o itawag diyan sa mga uh, health uh, diyan sa mga hotline numbers natin na nakikita po ninyo na nandiyan sa ating uh, uh, television ano at uh, para po makagawa kami kaagad ng paraan mapuntahan at mapacheck up natin yung ating barangay pagkakaisa po ang kailangan natin dito, no? Item number two under under other matters post typhoon assessment of Bagyong Rolly and Bagyong Shoni affectation in Barangay Balibago. Okay, uh, nakakatakot po ang Bagyong Rolly. Kanya talagang tayo dito ang konseho ng barangay uh, dalawang araw bago pa ito dumating ay marami na po tayo mga aksyon na uh, ginawa bilang paghahanda dahil ang sinasabi po ng PAGASA ay matutumbok ang Central Luzon at nakita naman po natin na tayo ay uh, na nakasama doon sa kategorya bilang uh, tropical uh, ng typhoon number 4 no Uh, alam niyo po kung ang Bagyong Rolly ay biglang nagbago ng kanyang uh, pagragasa ano? uh, dito sa ating bansa. Biglang bumaba at uh, nagtuloy po ito ng southern most portion ng ating bansa at tuluyang naiwasan ang northern central metro Manila. At ang naapektuhan po ay ang Cavite papunta ng Bataan at Sambales at tuluyan na lumabas ito doon sa West Philippine Sea. Pero kung hindi po tayo nanalangin at uh, hindi nagbago yung uh, uh, direksyon ng bagyong ito, siguro na panood po natin kung anong nangyari sa uh, sa Bicol Region na kung saan ay may mga na nasawi, Uh, maraming nasiram bahay, infrastruktura, uh, na magdudulot pa uli ito sigurado ng kahirapan uh, sa kalagayan nila sa buhay. So, maraming maraming salamat sa mga uh, nanalangin na sana umiwas, sana malusaw. Uh, Epektibo po talaga ang panalangin. Kaya kung may mga problema tayo, mga ganito, ay una, manawagan tayo sa ating Panginoon at... Uh, Uh, ipakita natin ang ating uh, pakikiisa para maiwasan natin ang malaking pinsalang pwedeng idulot ng mga ganito. Maswerte po tayo. Maswerte ang uh, ang uh, malaking bahagi ng gitnang luson dahil umiwas po ang bagyong roli. Ngayon, dito naman po sa bagyong sioni, Uh, ayon sa pag-asa, tatlong araw mula ngayon bago natin mararandaman ito. Pero uh, ito po'y minomonitor natin. Ang tinatahak naman ito ay uh, northwestern. Paakyat po siya ng northern Luzon uh, at posibleng uh, wala pa namang sinasabi o indikasyon na tatama sa malaking bahagi ng ating bansa. Sana po ito ay tuluyan ng umakyat at uh, maiwasan ang northern luzon papunta dito sa may uh, uh, Batanes at iba pang lugar. So patuloy lang po tayo'ng manalangin sa mga ganitong pagkakataon. At uh, i sisingit ko na rin, marami po ang nagtatanong sa SAP. Actually binasa ko kanina yung yung ating Pinos ng ating baribago hotline halos yung unang trans ng SAP ang mga nagtatanong. Bakit daw wala pa? Bakit daw hindi pa naibibigay? Bakit daw yung iba nakakuha na? Uh, may mga nagsasabi, yung ibang mga bayan o probinsya ay nakuha na nila yung kanilang mga SAP. Uh, hindi ko po uulitin ko, hindi po namin kayo masagot dun sa mga tanong dahil maski na kami, nagtatanong din kami, bakit yung 900 plus na additional, nakuha na yung first trans at saka second trans at yung iba pa na huling nakakuha, sabay na nakuha yung first trans at second trans. Kanya nga po, dahil dito, maski na ako, nagtatanong na rin ako, bakit ganon? Noong isang araw, may natanggap po ako text kay Madam Nora uh, ng DSWD na kung saan ay uh, humihingi sila ng dokumento sa atin at uh, parang uh, ino-audit na yung uh, hindi lang balibago, posibleng buong Angeles City tungkol doon sa SAP uh, na unang ayuda na naipamigay natin noong May. no Noong May. Uh, pero hindi ko po kayo masisisi 'yung mga nanonood na nagaabang nito na uh, titingnan ninyo dahil talagang mahirap pa naman at hindi pa naman lahat ay nakaroon ng uh, maayos na buhay para dito, no? Uh, pilit kami nagtatanong, wala rin silang maibigay na tamang sagot sa amin. Ang sabi lang sa amin, maghintay daw tayo. So, yun po isa namin sa inyo. Wait lang po. Maghintay lang kayo. Pag kami mga bumaba niyan, tiyak, uh, madali po namin ipapaabot sa inyong lahat. Item number three, under other matters, updates on weekly cleanup drive, clearing of waterways and drainage, disinfection, and other environmental concerns to be reported by Manuel Tolentino. So, uh, magandang hapon po sa inyong lahat, mga kagawad. Kap, magandang hapon po. Ang report ko po ngayon, Kap, tungkol sa mga basura po natin, sa ting magre-report po ako sa ating chairman ng environment na si Kagawad Nick uh, ang basura naman po natin, Kap, okay naman po. Nalilinis naman po natin yung 'yung mga basura sa ibabaw ng mga kanal at saka po sa mga kalsada natin. At saka 'yung mga street sweeper natin po naglilinis naman po sila tuwing umaga. So pati po 'yung mga creek natin, tinatanggal po namin 'yung mga basura sa galing sa taas. Yan po makikita po ninyo sa TV Cup, 'yung mga mga ibang ay mga ibang establisimento, hindi po maayos 'yung kanilang mga lalagyanan ng basura, kami po nag-aayos. Sinasabihan ko po sila na kailangan po magkaroon po sila ng magandang lalagyan para po hindi po ganyang kakalat. Yung sa ating kanal naman po, sa ating instruktura, si Kagawa Dando, na nililis po namin yung mga kanal po kap. Pagkatapos po namin malinis yung mga basura sa ibabaw ng kanal, tinatanggal naman po namin yung lupa para maganda po pagdaloy ng ng tubig. So, yan po kap. Kaya yung mga tao po dyan, yung iba nagbibigay ng pangkape, kaya busog po yung mga environment natin po. So, sa nakikita po nila na ginagawa po natin yung tungkulin po bilang environment, kaya marami pong tao na nakagusto po sa ating mga gawain. So, sa disinfect naman po kap, nung linggo, pagkatapos po sa clean and drive ng buong balibago, pumunta naman po ang team environment sa Santo Niño para identify po yung sinabi po ninyo, yung buong buong daan sa Santo Niño, dinisimpik po namin. Pati po yung kung saan po yung may nagbigti po na nakatira. So ako po ang gumagawa po yung cap dahil Ayaw ko pong yung mga ano, kasama natin, walang yung gamit. Kaya ako na lang po nag -volunteer. So yung ano naman po, Kap, yung itong dumating na bagyo nung, nung nag po tayo dito, tumulong naman po kami yung team environment para magbantay po dyan. Kung sakaling may natubang puno, pero sa awan ng Diyos po, Kap, wala pong nangyari. Kaya salamat po. So ito lang po ang report ko po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Okay, siguro uh, kausapin din yung mga mamamayan natin na yung mag-observe din sila na sana sila ay makabawa sa problema. Hindi yung magdadagdag pa sila. Hindi porque masipag ang ating mga barangay personnel stay chapers, masibag ang environment personnel natin sa so paglilinis sa mga kanal, eh hindi na sila maglilinis or itatapon na lang nila basta-basta yung mga basura nila kusa kusaan saan So siguro, uh, kagawad uh, chairman ng environment, ano, uh, kausapin din ng mga tao, gawa tayo ng isang sulat na uh, tumulong. Ano, isang bagay na po pwede silang makatulong ay yung ayusin lamang nila yung kanilang mga basura, ilagay sa tamang lalagyan. Ngayon, yung mga matitigas ang ulo naman na ayaw sumunod, padala natin sila ng sulat at para sumunod sila. At uh, uh, may kaso rin kasi yan eh, environment uh, violations. Uh, mas magiging maganda ang ating barangay kung pati ang mga mamamayan ay tumutulong at nakikiisa sila sa ating programa. Although alam natin na tayo parang kasambahay, tayo ang mga utusan ng ating mga mamamayan, pero hindi dahil sa tayong utusan ng mamamayan, ay hindi na sila po pwedeng tutulong sa atin. Kailangan din gawin din nila yung kanilang uh, obligasyon bilang isang mabuting mga mamamayan na na maging bahagi sila ng programang kalinisan gawing kaugalian. Okay? Item number four, under other matters, report of Barangay Kagawad as Officer of the Day. Nung para po sa lunes, Kagawad Fernando Yambao. Hello po. Uh, good afternoon po sa atin lahat. Uh, good afternoon, Chairman. Sa mga kasama natin uh, na nandiri dito. Sa inyo pong nanonood sa uh, live na ito, kami po ay nakikiusap sa inyo at nagre-report tuwing may session po kami. Ang pagre-report po namin ay totoong paglilingkod sa aming mga kabarangay. Yan po. Texon, at saka yung environment, paring nards, at saka yung mga street sweeper po. Uh, lininis po natin ng Gueco Elementary School. Kaya yung principal po, binigyan po tayo ng appreciation sa ating punong barangay, sa, sa ating barangay council, at sa inyong pong lingkod, binigyan tayo. Report po sa ating mga duty tuwing lunes. Tuloy-tuloy uh, po ang pagme-maintain natin sa ating kataymikan at kayusan ng ating barangay, lalong-lalo na po sa gabi. Kaya po kaming nag nakikiusap sa ating mga kabarangay. Huwag na po tayong magbidyoke at mag-inuman sa ating gabi. Bawal na po yan, nakaban na po yan. Kaya kami po'y nananawagan sa inyo para po sa katayimikan ng mga nag-aaral ng mga kabataan, huwag na po tayo mag-video totally po yan. Meron pong talagang penalty yan na dapat na panagutan. So sa inyo pong lahat, mga kabarangay, sa kansil, mabuhay po kayong lahat at magandang hapon. Ang susunod naman pong mag-uulat ang ating Officer of the Day tuwing Webes, si Kagawad Carlito Marcos. Hello. Uh, magandang hapon po sa ating pong kapitan, at sa ating pong mga kagawad, sa ating pong mga bausi, at sa ating ex-kagawad, at sa ating kay Sir Kabalye, sa ating environment, sa Mancom, sa lahat po na nandito, magandang hapon po. Report lang po, pag every Thursday po, ah... Uh, pag nag-duty po ako, uh, ako po yung nag-roobing, nagla pa. Kung nakikita niyo po sa FB, nakalive po kami sa lahat ng pinupuntahan ng sulok ng Balibago. At uh, may nakikita po kami na babawalan, mga totoo po'y sinabi ni Kagawad Bong Reyes, yung pong naglalasing sa daan, yan po ay pinapapasok namin. Huwag po kayo makagalad sa amin, lalo na po sa mga purok leader at sa mga EXO yun po ay ordinansa po. Sa mga bidyoke, total ban po yan. Pwede po yan, Sabado at Linggo. May oras po yan, 6 to 8. Ng 8 ng umaga hanggang alas 6 po. Sabado, Linggo po yan. At nung cleanup up drive naman po, uh, nakibahagi din po ang ating mga mamamayan sa paglilinis po nagpapasalamat po ako sa mga kasama kong Purok leader sa Delta 13, Delta 4, sa mga street sweeper natin na umpisa po kami alas 5, dyan sa situ, Wak Wakwak, tapos po tumakbo ko ng Hadrian 3, nagpisa naman po kami doon 7 o'clock. Uh, sa road clearing naman po, siguro po, Magkumpisa na po tayo sa ating uh, sa lugar natin para hindi na po tayo pupuntahan ng mga kagawad o nakasign po doon sa inyo. Kayo na mismo po ang mag magtibag niyan para po matuwa naman po kami sa inyo. Iwas <laughs> iwas po iwas uh, <laughs> po yun na lang po at uh, papasalamat po ako sa ating kapitan. God bless po. Susunod so, naman pong mag ang ating Officer of the Day tuwing biyernes, si Kagawad Leonardo Nickdaw. Hello, uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa lahat po nang uh, nanonood sa ating live.51 uh, session natin ngayon. Unahin ko po sa paglilinis sa uh, environment. Ang unang napansin ko lang, inga, i-advise natin yung mga street sweeper natin na pumunta sila at sumama sa dating mga sektor na sinasamaan nila sa mga kagawad. Kasi napansin ko, yung iba walang pumunta, walang sumunod. Kaya ninais na lang namin na sumama sa Guyaco Elementary School at doon kami tumulong. Yun lang, inga, No, na natin. At tuloy-tuloy po ang paglinis ng environment natin. Officer, at uh, maraming salamat sa iyo, Doc Manuel, sa masipag at mga kasama mo. At kagaya po ng nasabi ng ating punong barangay, sa ating mga kabarangay, uh, makisama rin po kayo sa paglilinis at iwasan natin magtapon ng mga dumi natin sa mga kanal. At yung mga nagwawali sa daan, ilagay po ng wastot, lagay sa sako, para pagdaan ng trakay, makukuha po yan malilinis nila. At uh, regarding naman po nung biyernes, uh, ang napapansin lang po namin tuwing uh, pag-duty namin, yung patuloy na tumatawag lagi sa mga nagbibidyoke. Yan po ang mga uh, problema sa ngayon. At ulit-ulit po namin uh, sinasabi sa inyo, iwasan na po nating magpatugtog ng mga bidyoke kung meron mang mga selebrasyon o birthday, lalong-lalo lalo na po sa araw ng lunes sa mga may klase kinabukasan kasi po naistorbo yung pag-aaral ng mga uh, estudyante o mga kabataan. Iwasan po natin yan at lalong-lalo uh, lalo na po doon sa pinuntaan namin dyan sa Doña Carmen noong Friday, eh, live band pa ang tinutugtog nila at napakaingay talaga nung pumunta kami doon ko pag nag-enjoy po tayo, nagkakasiyahan tayo, bigyan po natin ng oras. Siguro naman sa binigay na araw ng Sabado, kung magpapatugtog kayo dyan, yung hanggang sigurong alas 7. Pero pag oras ng pagtulog po ng mga kabataan natin, iwasan na po natin yon para hindi maistorbo. At para naman po sa mga senior citizen, ina-advise po namin bilang Pangulo ninyo na yung kumukuha ng mga senior citizen's ID, ina-advise po namin sa inyo na huwag na kayong pumunta sa City Hall, sa Office of the Senior Citizen. Kayo po ay pumunta dito sa Legislative Office, puntaan po ninyo ako o puntaan po ninyo ang BC Presidente ng Senior Citizen, si George Caballe, para po ma-assist kayo at para matulungan kayo at maibigay yung mga alituntunin na dapat nating gawin. At sa inyo pong lahat na nanonood, uh, panatilihin lang po nating malinis ang ating barangay. Yan po ay para sa atin rin. At iwasan natin na magkaroon ng uh, yung pag-social distancing po natin, pagdikit-dikit sa mga ano. Yun lang po, iwasan natin at sumunod sa Ordinance 546 para po maiwasan natin ang mga sakit na nandyan. At muli po, maraming salamat sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Ang susunod po na mag-uulat ang ating officer of the day tuwing Sabado, si Mr. George Caballe. Hello. Hello. Uh, magandang hapon po sa inyo lahat na nandito. Uh, bago po ako mag-report sa duty ko pag Sabado, gusto ko lang po i-congratulate si Mr. Environment, uh, Manuel Tolentino. Dahil lagi po siyang, uh, actually katandem ko po siya sa maintenance po ko, siya sa environment. At tuwing umaga, totoo po yan na uh, alasinggo pa lang hawak na niya yung L L300 at nag na. At uh, sa paglilinis niya, lalo na sa mga kanal, nagigipag-coordinate po siya sa akin patungkol po sa mga dapat niyang... Uh, sirain para ma ma mawala lang yung mga bara ng mga kanal. So, ganun nga po ang nangyayari sa amin dalawa at nagagampanan naman po namin ang mga dapat namin gawin sa mga problemang dinudulot ng mga barang kanal na ito. At sa senior citizen uh, um, kagawad nards, meron po tayong uh, payout ng mga senior citizen regular social pensioner ng DSW bukas at gaganapin po ito sa farm no kay Kap na farm may Adrian alas 10 po ng umaga hanggang alas 11 ang oras nila. So nabisuhan ko na po lahat yung 25 person na tatanggap ng payout bukas at uh, maghihintay po tayo bukas doon para sa kanila. Patungkol naman po sa uh, duty day ko tuwing Sabado, kayo, nakakaligtas kayo dahil Monday to Friday, walang video, okay. Pag Sabado, meron eh. 8 to 6. Kaya umaga pa lang, binubugbog na ako ng mga nagbibidyo kasi karaniwang kasi nag, uh, nagagawa ng kasayaan ang tuwing Sabado at Linggo. O magbibidyo ko sila. Kahit umaga, may tatawag na sa hotline yan. Marami na silang dahilan. ni mga, mga estudyante na naistorbo. Na So, iniikutan po namin yan at uh, pinapakiusapan na lang. Although na hanggang meron namang video, hanggang to 6 o'clock ng hap, ay gabi, pinapakiusapan po namin na kahit hinaan lang muna para mga yung mga batang na nagmabolyo at nag-aaral, eh, hindi masyadong maistorbo naman. At sa uh, maghapon naman po ng Sabado, katulad na banggit nyo na nag-clean uh, up drive tayo, at uh, wala naman po kung na-encounter na, na insidente hanggang sa kinagabihan. Yung mga turnover lang ng mga polis na mga minor na nakukuha nila sa daan, dinadala rin namin sa kanilang pamamahay. Kabuuan, peaceful po lahat. Maraming maraming salamat. Ang susunod po na mag-uulat ng ating officer of the day tuwing linggo, si Kagawa Joel Oco. Salamat, chick sa ating lahat, sa council, kay Kapitan, magandang hapon. Ang duty ko ay Sunday. Pero nung linggo, napakaswerte ko dahil nga marami tayo. Walang tambay sa labas. Hanggang umaga. Alam nila na nandyan tayo lahat sa baba. Kaya peaceful po hanggang umaga. At ganun din, nagpasalamat tayo na yung bagyo hindi po dumating. Kaya talagang napakaswerte natin. Yun lang, uh, wala naman ako dahil wala naman incident happen. Maraming salamat. Item number five, other matters. Uh, ang update mula sa Sangguniang Kabataan. Bibigay sa atin ang ating SK Chairwoman Lionel Aliwalas. Ayun po, um, good, at afternoon po sa atin lahat, Kap. Magandang hapon po sa, so, sa lahat po nandito at nanonood. Um, update ko lang po yung SK project po namin na Hanwa Station po. Until now po, hindi po masimulan dahil po inuna po yung sasap. Sasap. And ano po, um, sinun, sinunod ko po yung payo nyo, Kap, na instead po na maging community Hanwash, ilalagay na lang po sa mga daycare center po. So, eh, meron din po kami ilalunch na Balibago Youth Learning Center po na nag ano na po kami, bumili na rin po ng three set of computers computer para po sa mga kabataan to na nahihirapan po sa internet nila sa mga bahay-bahay or wala po silang pang internet, pang data, ganun. Um, makakatulong po to sa mga kabataan dito sa Barangay Balibago para po sa kanilang pag-aaral. Pati na rin po sa mga magulang nila na may iwasan po yung pagbili po ng load or pagpunta po ng mga bata sa computer shop. And itutuloy pa rin po namin yung free printing para po sa mga bata na walang module po at yung iba pong mga kabataan na naghahanap ng trabaho gaya po ng pagprint ng mga resume po nila. Ayun naman po. Salamat po. Susunod pong other matters updates on the implementation of bidjoke and liquor drinking regulation ordinance of Barangay Balibago. Okay, so actually uh, bihira na lang 'yan ano, yung naririnig natin na uh, uh, later on yung mga tao natin ay matututo na rin. Uh, palagi natin sinasabi yan, kung gusto mong respetuhin ka respetuhin mo din yung iba. No? So, yung mga taga-barangay po natin para hindi po tayo nakakarinig ng uh, mga masasamang komento sa ating mga kapitbahay, bahay. Uh, meron na po tayong ginawang batas tungkol dyan uh, na kung saan ay pinagbabawal muna natin. Ano? At uh, may, may ko naman, gawin nyo yung inyong mga kasiyahan tuwing weekend, Sabado. Pwede naman po yun no? So kung kayo man ay magbe-birthday ng Lunes o kaya Martes, Merkulis at gusto niyo magsaya, ay eh, uh, ikansel i-cancel na muna niyo. Gawin yung weekend. Pero hindi po 'yon totally uh, na hanggang magdamagan. May limitasyon pa rin po 'yon, no? Kung meron po tayong karapatang gusto nating gawin, ang uh, gusto nating gawin ay meron din naman pong karapatan ang mga kabarangay natin na manatili sa kanilang pamamahay, may katahimikan uh, nakakatulog sila ng mahimbing at walang nakakadisturbo sa kanila mas importanteng karapatan po yun so kailangan ay uh, sumunod po tayo dito no? uh, yun naman pong programa ng SK ay sinusuportahan natin yan, kung matatayo na yung ating ah uh, uh, barangay extension office doon, siguro yon ay palagyan din natin ng malakas na internet yun. Maglagay din tayo ng mga computers para yung mga kabataan natin na nag-aaral doon na anak ng may hirap ay pwede nating uh, ma-accommodate doon. At uh, talagang matutulungan natin yung ating mga may hirap na kabarangay na gustong makapag-aral talaga ng usto no <clears throat> at uh, yon naman pong iba pa nating mga programa ay tuloy-tuloy pa rin naman uh, kagaya nung uh, hatid bahay hatid bahay program na kusaan kung, kung meron po kayo mga kamag-anak uh, kapitbahay o sino man sa taga barangay Balibago at uh, kayo po ay ginagabi or or uh, malakas ang ulan at uh, gusto nyong makauwi sa inyo ng maayos, uh, dito na po kayo tumuloy sa Barangay Hall. Nakahanda po yung mga sasakyan natin at yung mga duty kagawad natin at mga driver, uh, alam na po nila ang gagawin nila para kayo ay maihatid sa inyo mga pamamahay. Yun po ay yung Hatid Bahay Program natin. No, Ihatid po kayo sa inyong mga kabahayan. Uh, Unang-una, makakatipid kayo ng pamasahe. Pangalawa, tiyak ko na kayo ay ligtas. Uh, kanino man. Uh, kanya natin inilunsad ang programang ito kasi noong unang panahon, pag uwi yung mga estudyante o yung mga manggagawa natin ng madaling araw, na hold up po sila o naisnachan. So ngayon ay bihira nang mangyari yung mga ganong bagay dahil doon sa uh, deterrence at prevention measure, preventive measure na ginawa natin uh, kamukha nitong uh, hatid bahay program. At uh, gusto ko na rin samantalahin, ano? Uh, kasi marami yung mga nagkukon sa atin dito na nanonood si yung dating senior citizen natin na presidente at si LV Evelyn Baloyot Kanseran ay nanonood si Ems Carino. Good afternoon po sa inyong lahat. Mabuti naman. Uh, hindi ko mabanggit ang pangalan niya. Ito kasi sulat koreano. Good afternoon to all of you. Kay Raisen Altamia. Sap, uh, yung Sap kap, balita namin naman dyan. Thanks. Good PM. Sa Barangay Hall lahat. Okay. Ah uh, Raisen, yung Sap, uh, kagaya ng mga tinatanong ng iba, kailan eh, malalaman niyo rin pagka nakar nakarinig, nakatanggap na tayo ng mga uh, informasyon impormasyon o kautosan galing sa ating uh, national government at saka sa siyudad ano? Kay Tokmol, SAP, UPDT, hindi ko maintindihan to. Kay Grobi Juliana, wala na po bang SAP? Meron pang SAP, pa uh, Grobi. Maghintay lang tayo. Kaya pong uh, Chrising, ano? Crispina Alsosa, Maganda nga po kap, maganda po ang pinag-uusapan at plano. Mabuhay po kayo kap at barangay council. Maraming salamat tapong Pini pining. Kay J. Andy Villanueva, kap, ano po ang hinihingi nila? Yun po ba yung subcard namin? Uh, minsan may, kasi hinihingi uh, natin yung mga subcard uh, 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 form. Uh, para nang sa ganun. Yung iba kasi hindi nakapirma ang DSWD. Kanya pinapipirma natin. Sana po ka mabigay na. Ang bilis po kasi naibigay yung sa iba, yung sa amin lang po nagtagal. O nga, Jayan, talagang nagtagal. Pati kami nagt nagtataka. Nauna pa yung additional na mahigit 900 kesa doon sa naunang 4,898. Pero huwag kayong Kay Jason Bernante Navarro, Uh, pinapaabot lang niya kay Roger Timbang, uh, Marilo Barkin, kailan po ang sunod ng second trans na bigayan, sana po wag nang patagalin. ko nandito lang ang pera sa amin, Marilo, pamimigay ko na ngayon din mismo, pero maghintay tayo, no? Uh, Evelyn Jotero Mardo, nanonood din, good PM po. Kay Miguel Cantuba Cortez, sana po may makatulong makita ang address ng magasawang asawang Bobby Chirayat, Bombay, Eli, Lumaya, Habines, Tagasamar. May ari ko noon ng 999 Hotel sa Yap Park, Dao. Pinagtataguan na po ako yun dahil tinalo ko sa illegal dismissal case at pinagbabayad sila ng NLRC ng 215,000 sa akin. Magbibigay po ako ng pabuyang 20k. May turo lang pinagtataguan ng mga manulokong mag-asawa. Salamat sa Diyos. Sige, tutulungan ka namin, uh, Mike Cantuba Cortez. Hanapin natin si Bobby Chirayat. Pumunta ka sa amin dito. Uh, magbigay ka ng uh, desisyon doon sa NRRC uh, kung saan uh, ginanap yung inyong... Uh, Uh, legal na pinag-usapan ano at si Kagawad Marcos Makoy nanonood daw tambos siya <laughs> Akala ko muhi ka na Alan Lek good PM po good bless sa inyong lahat so maraming maraming salamat sa nanay ni Kagawad Makoy si Madam Antonia Luge uh, nasa Australia nanonood at sa mga kaibigan natin sa Las Vegas Uh, election nyo ngayon dyan sa Las Vegas sana gawin nyo ang tama. no? Iboto nyo yung mga kandidato dyan na nakikita nyo yung gagawang mabuti para sa inyong bansa. Okay? Dyan sa Las Vegas. So ano pa mga may meron pa ba? Kay Kawiya Mariam Kawi. Sir yung hindi po nakasali sa SAP mag may pag-asa pa mga ako salamat po uh, gagawa tayo ng paraan basta meron lang silang ibibigay na na mga bagong slot uh, islat para sa atin ay isasama namin kayo lahat no okay Sek? announcement lang po uh, una uh, mayroon tayong BFATS coordination meeting kasama ang XO proc leaders sa so darating po na biyernes, November 6, alas 3 po ng hapon. Ito po ay patungkol doon sa road clearing at saka verification ng BADAC watch list na binigay okay. po sa atin ng PNP. So, uh, sa biyernes uh, po yan. Okay. Actually, hindi lang PNP yan. Pati na rin yung PIDEA. No? Meron tayong mga natanggap na communication galing sa PIDEA. Kanya lang ay uh, uh, kailangan gusto ko yung accurate and uh, talagang updated Uh, marami tayo kasi mga masahalagang bagay na, na harap itong COVID-19 at iba pa Ngayon, tungkol dito sa illegal drugs naman ay uh, itutuloy-tuloy na natin din ito At uh, ito nga, sa November 6, sa Friday, magkakaroon tayo ng meeting Kasama lahat ng barangay council members at saka mga proc leaders At saka yung BPATs natin para... Uh, i-update natin yung listahan alisin na natin yung mga dating wala na at uh, isasabit natin ito sa PIDEA at saka sa uh, ating uh, kapulisan uh, nakita naman natin talagang malaki na rin ang pagbabago at marami na rin ang nagbago pero yung mga matitigas ang ulo ibigay natin ang gusto nila dahil matigas ang ulo nila ayaw nilang sumunod pwede, di okay No, kanya lang harapin nila yung yung haba ng kamay ng batas. Ah uh, kung sila ay patuloy na na gagamit o magbebenta ng illegal na gamot kagaya ng shabu, marijuana at iba pa na nagdudulot ng kasiraan ng buhay ng uh, ating mga kabataan at mamamayan. Ganun din naman po ka uh, paalala ko lang sa mga kagawad, yung mga previous assignment niyo po dun sa road clearing sana bago mag-Friday, mapicturean nyo na kung meron pang mga obstruction doon para ma-inventaryo na po yun. Po. Kailangan po ng picture eh. So kung may obstruction po, ma-picture yon para i report po natin yon at i-monitor imo tayo doon kung kailan matatanggal yung mga pictures po na yun. So okay, so oh, in, line, No? Uh, bago tayo natigil ito, organisado na tayo meron ng mga barangay kagawad natin na may kanya-kanya sektor. So, uh, i-activate ulit yan. At uh, kagaya ng nabanggit ko kanina, gamitin ulit yung mga pro leaders or personally. No? Personally. Pagka uh, wala namang kakayanan yung ibang mga pro leaders natin na mag, uh, mag-picture niyan. So, initially, ang gagawin natin ay i-activate. Kausapin na ninyo yung mga sectors ninyo, mga pro leaders. Pagkatapos noon ay ikutan na yung mga lugar na yan, kuhanin ng litrato. Kasi pag nagsubmit tayo ng report, kailangan yung magmula doon sa umpisa, nandyan, hanggang doon sa na-accomplish natin, natanggal natin. So, before, during, and after. Okay? So, meron na tayo niya na organizations dating na i-organize. Itutuloy lang natin yon. Ganon din naman po, uh, paalala sa darating na Sabado, November 7 yung ating Saturday weekly cleanup drive per Purok. So ganon din po, yung picture sana, ipadala nyo po sa uh, Balibago Hotline, sa Team Balibago dahil ina-upload po namin yan sa Central uh, uh, Google Drive ng DILG Manila Bay. So lagyan nyo po ng uh, venue kung saan po, yung street kung saan po yon at Uh, paalala lang po, uh, habang ginagawa po natin yung weekly cleanup drive, as much as possible, doon sa photo ops natin, naka-paste uh, mask yung mga tao po natin. In compliance po doon sa COVID-19 health protocol. Okay, okay sa uh, information, ano, sa so Webes, darating dito ang ating mayor, alas 9 ng umaga at uh, magkakaroon ng uh, activities para sa ating mga kabataan. Uh, ano uh, Chairman ng Health, lahat na tayo for that matter. Uh, George, makipag-coordinate dito sa Health Center ilan ang darating na kabataan, uh, maglagay tayo ng tent, maglagay ng mga upuan dyan, observe ang physical distancing, lahat ng darating i-recommend, BCPC, Uh, ilista nyo ang mga pangalan ng mga bata, isyuhan natin sila ng uh, face mask at isyuhan ng ganito. Face shield. No? Bago mag ang programa, kailangan bigyan natin sila ng face mask at saka face shield. Yung nanay at saka yung anak kung sasamahan sila ng anak nila. Uh, Inga naman, ang uh, leader ng street sweeper, kailangan malinis. No? yung lugar na yan para matiyak natin na para masaya naman ang ating mayor at makita niya na tayo dito sa barangay naman ay ginagawa natin at hindi lang naman dahil sa hindi lang naman dahil sa nandiyan si mayor kundi talaga naman ganoon ang ginagawa natin normally ano oh dito sa may harapan so makipag-ugnayan doon no ah uh, hindi pa alam uh, nilakad ni Makawili uh, magipag-coordinate kayo si chairman ng tungkol yan sa health. Ah? Uh, mga nanay. Mga... Ah, mga kabataan, no? Huh? Okay, so maga dumating, uh, pa yung mga kani SK. SK, ano, nandiyan pa yung mga patient natin na may ganito at saka Mag-distribute tayo doon sa mga participants. Okay? So, oh, oh. okay, so, bago tayo magtapos, kagawat uh, kagawad anong may gusto kong uh, sabihin? Wala? Other matters, Kap. Oh, other, other matters? Mothers, uh, tumawag kanina, Kap, yung ano, yung Gweko Elementary School. Uh, kung may may re-recommend raw tayong ano, janitor, sa kanila na pasusweldoin ng 8,000 naman. Kung merong tayong may rekomenda, rekomenda natin. So, maganap kayo. Maganap na kayo kung sino yung Pero be sure, hindi lasinggero, hindi gumagamit ng shabu, at hindi niya ititira yung pamilya niya sa iskulahan. No? At hanes siya. Yeah. May credibility that. Para hindi tayo mapaya sa mga nire-recommenda natin. Other uh, matters po. Uh, Mr. Chair, ala tabo pong EXO 3. Yan niya po, wala niya po ikay. Paring Noli Pasco. Okay. Uh, mag so, mag tayo ng kapalit niya. mag kayo kung sinong gusto niyo. Pero, pag-aralan din natin. Uh, alam naman niyo kung ano ang gusto ko. Number one, hindi siya involved sa drugs. Hindi siya lasinggero. Uh, kung po pwede, huwag yung mukhang kontrabida sa pelikula. Uh, para may may uh, may semblance siya na irerespeto siya ng mga tao ano so mag-recommend anybody can recommend kung sino yung gwño tapos pag-aralan natin kung sino yung mga recommendees at siya yung ilalagay natin active eh si kundi lang si kagawad Dokop kagawad siya na gawin natin nating no so other matters anything more so muli maraming maraming salamat uh, kagawad Bong Reyes kagawad Ando Yambao kagawad Ibai, kagawad uh, Okop, kagawad Jenny, uh, kagawad SK, uh, Lai. Gusto mo na ba yung picture mo doon, SK? Uh, baka meron ka pang ibang gustong picture, ha? Sabihin mo lang. Okay, Jay. <laughs> uh, kagawad Nards, kagawad uh, Makoy, uh, sa ating mga women, BCPC, ano kay Norma, kay Juliet, kay George, kay Inga, sa chairman natin ng Environment, Uh, sa chairman natin ng mancom at sa dating kagawad natin na si kagawad Haron uh, uh, Texon at sa inyong lahat any motion for the adjournment upon motion of kagawad Reyes duly seconded by all the members of the council the 51st uh, special session of barangay council of Balibago hereby adjourn